Oy mga ara sa tubangan, pamate kamo tanan bay mga bilatsing luka nyo kron. Pamate kamo mayo kay real to ko ngunay idol nyo. Ngunay idol nyo ibugsok ko ginasa. Ano ka gago? Ano sagay kumod buda ungo no gay ay blood bilatsing lukan mo lang tawa ang ulo mo gapuspos na o. Amo na tsura ka itlog kung magay blood. Bilatsing luka nya pati ulo ko ginamitra nyo. Sige tiralan daw ulo ko kung ara na to duwa sa reng. Dunuton yung itsura mo. Dunuta gago bilatsing lukan mo lang ta tsura mo blawula na lang si mo pintang aga. Puta ya ulo ko naman nakita yung. Ara bla masilyahan mo todo kag kiskison mo ka papel diliya hasta maghining ulo ya. Hindi mo pag-untatan hasta hindi maghining ulo ya blaw. Oy. Kung hindi madala sa papel diliya ate wala tamay mo sandiron tal lang eh. Wala dayan nagay-labot ulo ko si mo nga mitiran mo ulo ko yaw. Diba laway na yan o? Kung sa inyo be kamo duwa nagasunlugan na idaligon pa kuya. Di laway niya. No? Laway na yan. Kumuduwa gasunlugan ay daligon ko ya. Kamango si mo alang-alang sila tiraon ko kay kita duwa nagasunlugan ay. Pilat si ilukan mong kalbo ka mong mango kagidya. Nagulan sang kamanguan kagabi sa Losano. Magitanan by one take one pa. Sa sunod yan kung mag-sale sang kamanguan lubos-lubuson mo lang kumpra. Una nabiliban ko ay bitoy biskan mango na proud pa. Mango na kong mango bihuya man tadaan si mo kaya alam kang hindi puta ka. Yut, maligi ko tira siya ko chung. Yut, madalay ko kung nagroom. Yut, dumango bilat si. Na ngayo pada bulig kay coach mo trauma ng tigulang malam na o na may gadya mo pang tabido nya duwa kagi pang nosnos sa simento hasta magala pospos panit nyo sagtang blaw tanay gintawag mo pagin si lulo mo para tatlo na kamo nga mga hangag Bilat si lukan mo kaginak pamila tibay mo bukan ay lang taulo bla po pa kung nawas na ginaulo mo yan ano ka gusto mo awa okay ko nakulbaan si mo yan bilat si lukan biskan magduwa pa mo sa migro niyo kanon mo para mabalaan mo pagbuka ka ba mo di sagay dikit sa akon ungo tama ka babaos nga mo tisteng lang bilat si lukan mo kaong ka na daw mo utan kagago para matubo na mga buhok mo kag pang shampoo ka todo putangan mo ka lotion para hindi na paistaran ka kutulo mo. Hay, biskan di ko ya paglusyonan kay shampooan gwapo ko si mo Japon. Sabog ka na naman at makulit, makulit. Tumira ka ng mariwanang malupit, malupit. Mata mo'y pulang-pula at ika'y tuwang-tuwa habang kasama mo naman ay tulala, tulala. Areo mga wato subong sa Haro Plaza singay sa di ka magpakulba. Ano tsura kay Isog? Parehas niya. Ang mga sangas pagidla. Paminsarab lang nga tiga tae mo nga saptot magawa sa karne mo. Tama, man nakabudlay pa mo. Kamango si mo, bala mo muna obrata. Iyot, dumahangag ko si mo, blatsi. Kita mo ng wanggo na o, kawatan mo lang sa muna isboko na. Kung may diskarte siya, nanto ka di sa lakyan sa o, bilatsing iluka niya. Iduwa pa kabilog bitches siya, sugudan tanadaan subong. Bisan tanadaan subong pangawat ay sater parang parehas ng siyaw. Para makwa tayo mga bitches nga gusto ta. Hindi ka na yung magildog sa mga bulay og na yung nantawabla kay panglimos lang obra nila ti nagatsinso sila. Oops, may smoke po. Isa pa ni kasit. Nasagay tulok mo ba't? Gusto mo maawas sa agbag-ang mo? Taligo na to boy babao si mo. Bleh. Makita ta pat yun ka? Yun mo gid saya boy. Siyempre gago suya kung nadaan siyang gago na. Ligad pa na sa galabutaw sa ako mo. Gago da mo grupo yan ha. Uy, kaya nakulbaan ha? Kita mo lang o guro pawayon. Bas ko gusto mo na ako. Wala ka guro sa muna kabalong nga training ko martial arts ay. Uy, boy, pang putyong yaw, dalim na. Uy, ambal ko gid mo. Wala gid ko nagsala. Putyong man Japon ba? Wala ka kabalo nga mayara kay special child nga power. Hindi mo pa naman sindihan mga power ra kay putyong ka pang bata ka. Sa oras nga makapabalta ka na, dra mo na maintindihan. Kung ang panit mo mautlan, dra na magwa ang mga power mo. Tandaan mo na yung ginasugid ko si mo. Once hindi ka makapabaltak, putyong ka man Japon ang angag ka. Cute tani si mo kaling. May baligyaw si mo notebook. 150 ni tani mo. Ayok lang si Winta. 150 ni tani baligya ako mo. Payoon lang ka si Winta. Nantawablaw. Luka mayo.
Kinatag mo tanan mga kwarta siya. Oo, nagasupot yun daan sa una para maging abogado nga doktor sa Pilakadlaw. Sabi ko dyan, sa ako na to maging superhero. Giminto, yun ang gali. Bayad ka na nga. Basi kulang bayad mo ni Blau. Isipa da. Hoy, buhay niyo sa. Sugisag siya. Araged. Buhay niyo sa daan. Iya, ako di saya lollipop ya. Puta ka man, dra ka man. Ay, ya. Bilaching look, anyaw. Kamao, simo. Ari sa kamao. Ay guys, sakit ba? Oy, bilaching look, anya may compo training notebook pa sa o. Didre sa gali nagakwa sa mga martial arts nga mga moves ya. Gago! Ulibutin nyo ang iinyo sa pagawaan ng mga pisot nyo. Areo! Imagine na lang nga duga paligo kasi shower. Shower! Bulayog! Kagi sa akin hotel. Wala ka mo pulos. Digto ko na minsar nga kaluluoy pero may mga mabuot. Muna nagsulod sa misarong ko nga maging bad boy na lang ko. Ha? Takaunta na ice cream Blau? Din? Dali na ga. Mayara ako kasing creme. Akong strapo lang flavor. Oh, tambo ko. Tagpulo ng isa. Tulo ka daw. Bago ka lang kita kawatan. Lagan. Uy! Lagan tigo, lagan. Ang abilit lukan mo mas layas na mo, diba? Hindi na mo magbalik-balik, di makita pa tsura nyo, ipang bugsok ko yung mga abilit lukan nyo. Hindi na sila pagpalayasa, bla. May rason na sila guro nga ginimo nila na nga nangawat yung mga kabilyaw. Wala ko to yata na sa laging dalag. Kay mango ka. Nakuha mo ba magrason ng aslo ka na, di puta mo mas layas na mo, diba? Wala na kamo ganay pula sa sulad balay, di man. Joy nga, perme na lang ay blood siya sa wahon mo yaw. Hindi ka kasaway siya, kung baka guro siya ay. Gaya sakit na. Kay sino na bisita, oh? Tindog ko mo, hindi ka mo magaya. Bayin nyo lang si nanay da, ibla na permedan. Wala kami kwarta nga ihatag sa inyo. Amo na lang niyo itlog kinawatan pa ni kabata ko.